Game! Baita sa'yo pa yan ang mamarcha ka eh! Yan o. Barang! Ano ba yan? Wala sa'yo talaga dapat! Ano ba yan? Oh, todo! Hop! Ngipin, walang ngipin ha? Oh, bibi. Yes, sayaw! Budot! Sayaw! Ita, gusto mo sa'yo si Ita! Yung alam sumayaw. Oh, tanggol ka na! Hoy! Hataw na ko ha! Anetok! Ayesa. Yung kulay violet. Alin? Hindi siya violet daw. Hindi. Oh! Atin eh! Ano atin eh? Hindi ka naintindihan niya. Eh, banat lang. Bawal gumalaw ang mata dyan ha! Bawal kumalang mata. Bawal may ngipin! Ang galing naman nun naka-yellow. Sumayaw kayo ha! Disqualify! Bawal kumalang mata ha. Samahan mo ako. Ayesa. Oh, kumalang mata mo ha. Oh, bawal kumalang mata ha. Okay, barat. Bawal disqualify. Oh, tatlo na lang. Woo! Sino kaya mananalo? Bibay, sumayaw. Walang daya ay. Bawal kumalang mata ha. Oh, Ayesa! Oh, Ayan. gumanong pa siya. yeah, hataw! Hataw! Gitna ka, Bibi! Sumayaw si Ita, nagmamarcha lang. Sayaw kita! Guma ng Ita. Hoy! Go ka na, Lovely! Oh, yung kamay natin. Kamay niya. Oh. Okay, bili na. Ocho, Ocho. Huwag kang jagalaw. Ang gata ng tugtog. Kailangan kasi! Ayaw humingi. Hindi ako huminga. Si Mama naman, epal. Yan na! Oh! Sige! Oh, matagal. Sayaw. Pinagmamarcha. Galing! Yung anak ko din, no? Maybe it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm gonna be Naligo na sila ako! Sumasayaw ano yung Marta? Hindi ko nga alam sa Alam mo yan. back, back, back it up, then you drop it down low. Then you pick it up, get on the Stop na ni, stop na. Joke lang. stack, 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 Sige, stack sige, it up, sige, then wait you lang. spin Talaga it lang. low. When I throw, Gusto mo yung Ita, paano ba yan? Well, bilisan yung galaw. looking like money. Baka malaki pa ang kailangan ni Ita. Kailangan manalo. Sige, sayaw! Hindi na. Manalo sila dalawa.
Pasa pagi eh. Mapapagod din yan. Pangitiin nyo ha! Pangitiin nyo! Netag mapagbaga tayo mo na ho. Nagtawa-tawa. Uy. Bilis sayaw. Bilis sayaw ha. Palaban si Bibi, nangangailangan ng pera. Matinding pangangailangan dieta ka. Siyempre walang pambili ng ganti. Sige, sayaw! Netak. Nagsutoy. Ando, dapat nagkute, ima.